may unggoy doon sa may pangpang. So pupuntahan ko, bibigyan ko ng tinapay. Ayan. So, ito na yung tinapay. Ayan. Bigay natin to doon sa kanya. Ayan na siya guys, nakikita nyo na. So kawawa naman, walang pagkain silang makukuha dyan kasi puro pangpang. So bibigyan natin ng kahit kunting tinapay. Ayan na, nag-aabang na siya. Siguro mabait naman to. Ayan na siya. Lapit na tayo. Kawawa naman. Hello monkey. Ito na yung food mo. Ito na. Hello. Food mo. Thank you. Ay! So yan, gutom na gutom talaga siya. Wala na. Hello. Ayan o, gutom na gutom talaga. So, dyan ka lang muna. Next time babalik kami ha. Bye bye. Ayan yung isang unggoy o, laki. Ayan o. Oh, gutom na gutom talaga siya guys. Ayan. Yan, walang dalang pagkain, kainin mo. Bye bye.